Mga Bisaya, may nakita ako ditong susi ng motor. Ito, pera pa mga Bisaya. Yan. Tayo sa isang kwarto at lilinisin na naman natin ito kasi nag-resign na yung nakatira dito na manager, yung dalawa. Ngayon, yung mga kama, wala nang tao, wala nang gamit. Tinupi ko na yung bedsheet. Kaya ito yung nililinisin natin ngayon. At sabi nga ng aking manager ay lahat ng ito mga kabinet, yan yung mga kailangang malinis. Kasi may bagong lilipat daw dito. Kaya umpisa natin mga kapsya. I don't really know what comes next. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. Ang daming basura. Yung basura ang laman sa kabinet. Yung jacket. Yung gamit pang natira. Buting. Basura. Yung mga Bisaya, mayroon pang natirang mga gamit. Ito. Hindi na lang muna natin ito gagalawin. Kasi baka babalik pa yung manager na nakatira dito. Pero sabi ng manager ko na kailangan daw linisin. Kasi may lilipat. Sabihin ko na lang mamaya na may mga gamit pa. Baka balikan ka. Ito may bag pa sa taas. May mga gamit pa. May pera pa mga Bisaya. Yan. May mga coins. Halos puno pa to. Ang dami. Yan. May ano pa. Sausage, sardinas. Yan, may mga gamit pa. Hindi na muna natin galawin yan. Hayaan na natin. Ito lang mga basura yung kunin natin. Yan. Saka dito sa kabila wala nang laman. Nakuha na lahat ng nakatira dito. Pero mga Bisaya, may nakita ako ditong susi ng motor. Ito. Ano to? Susi ng Honda. Sa motor ito, alam kung sino may-ari nito. Ihahatid ko na lang sa tindahan nila mamaya. Malaking gamit ito sa kanyang motor pag nawala yung susi niya. Ito, mahal to. Babalik ko to mamaya sa kanilang tindahan. Pero mga Bisaya, halos na linis ko na lahat. Yan yung mga basura. So CR. Yan, malinis na yung CR. Wala nang halos na dumi. Ang wall nila mga kabisay nilagyan na ng mga ganito wallpaper. Diyan lang tingnan yung mga lamang dagat. Tapos dito sa kabila idol na si Minions, mga Minions. So dito ko natatapusin ang vlog na to mga kabisaya. Sana ay suportahan niyo pa ako. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na. At maraming salamat sa iyo. Have a good day mga kabisaya.